Ipinasilip ng Bucor ang Iwahig Prison and Penal Farm sa Palawan kung saan inililipat ang ilang inmate mula Metro Manila. Sa report na ito, makikita nyo ang luwag ng lugar pati mga taniman ng mga inmate na pwede makasama ang kanilang pamilya sa ilalim ng isang programa. At nakatutok live si Salima Refra. Salima! Vicky, alam mo, inireklamo man ng ilang kaanak dahil malayo raw ito itong palawan. Sabi ng Bucor, eh, talagang kulang na ang espasyo sa mga kulungan sa Metro Manila. Walang rehas ang maraming pasilidad sa Iwahig Prison and Penal Farm sa Puerto Princesa, Palawan. Ni hindi nga security compound ang tawag, kundi colony o kolonya na nakakalat sa 28,000 hektaryang reservation na may mga mabundok o magubat na lugar. May mga minimum inmate dito na madalas walang bantay. Sila yung nag-qualify sa work program bilang paghahanda sa pagbalik nila sa lipunan. Mali yung kaisipan na Once na nagkasala sila ay eh, wala nang uh, wala nang kakayahan magbago. Karamihan sa kanila ay nakatutok sa pagsasaka, pagtatanim at pag-aalaga ng hayop. Lalot limandang daang nito ang ilalaan sa agriculture, livestock at aquaculture sa tulong ng Department of Agriculture at ilang private partners. Kung di nga raw matataasan ng 70 pesos kada araw na meal allowance ng bawat PDL, pwede silang magtanim ng sariling pagkain. I want the PDL to be relevant and I want their lives to be sustainable. Relevant in the sense that they, they will in the future produce all the food that we need here. Pwede rin silang matoka sa paglilinis o ma-assign sa opisina. Basta ituring mo po silang extension ng family nyo, ibabalik po nila sa inyo kung ano yung pagtitiwala at pagmamalasakit na ibigay, ibinigay sa, sa kanila. Meron din dito mga medium at maximum security inmate bagamat hindi nakalalabas ng kanilang mga kolonya. Gayunman, malayong malayo ito sa siksikan ng bilibid kung saan galing ang ibang inmate rito. Meron din ditong galing sa Correctional Institution for Women. Limandaan lahat ang galing sa bilibid at Correctional at may limandaan pang idadagdag mula bilibid. Ngayon pa lang, abot 3,000 na ang inmate rito. Kaya inihahanda na ang isang bagong gusaling na palilibutan ng matataas na bako at razor wire na meron pang catwalk na dadaana ng mga corrections officers. Inspired ng mga kulungan abroad, 300 milyong piso ang halaga ng gusali. Pero di agad ito nakumpleto kahit buo na ang bayad. Kaya bahagi ng plunder complaint laban kay dating Bucor Chief Gerald Bantag. Oras na matapos, ito na ang magiging pinakamodernong kulungan sa buong bansa. Nabalot man ang kontrobersa, alinsuno ng pagkakatayo ng kulungan na ito sa UN standards na nagbibigay halaga sa kalagayan at dignidad ng mga PDL. Yung basic needs nila ay may po po dito. Kahit hindi siya gamitan ng ilaw, ay maliwanag po. fresh air po yung malalanghap ng ating mga PDL at uh, true and true yung hangin po dito. Hindi na po kinakailangan ng tapo sapagkat shower room na po yung uh, ginagamit nila rito. Bukod dyan, ang mababait at karapat dapat daw na inmate rito ay pwedeng ilipat sa itatayong Barrio Libertad kung saan papayagan silang makasama ang kanilang pamilya. Sa ngayon, dalawang na ang natukoy na kandidato para rito. Well, in the world, na may meron ka nakita na nakakulong kasama pamilya, it will really be a game changer. But it will be a model to the whole world na ganun pala sa Pilipinas. Wala namang mga drug lord at high-profile inmates dito na inilipat na sa Sablayan Prison and Penal Forms. Alam mo Vicky, bukod nga doon sa agrikultura ay palala kasi na rin daw ang tourism activities sa Iwahig. Samantala, magpapatuloy naman ang paglilipat ng mga PDL sa susunod na linggo. Yan ang latest mula nga dito sa Puerto Princesa sa Palawan. Vicky. Maraming salamat sayo sa iyo, Salima Refran. Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv